Kasama iyong kalaban sa bayang ginagalawan. Tuwing umaga, makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa gitna ng aksyon, Naaresto ng mga ente ng Philippine Liberation ng Pedophiliang Japanese National. sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Karapatan ng sinuman na kumandidato sa anumang posisyon ng gobyerno. Naksyoto ng Malacanang. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Binaliwala lamang ng mga militanteng mga congressmen ang kautusan ni Pangulong GMA sa EFCN. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Una sa Aksyon Balita. Maparesto ng Senado ang opisyal ng COA. Una sa Aksyon Public Service. Nagpapasalamat po ako sa Action Radio. Sila po ang naging tulay para matulungan ako ni Mayor. Una sa Aksyon Komentaryo. Pork barrel na naman! Tinamaan kayo ng magagaling! Sa musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa Dagupan, patuloy kayong nakikinig sa 1171. Aksyon Radyo. 1171. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Hataw! Humahataw ng mga issue at expose. Lahat na may malalaking kinalaman sa kapakanan ng ating mga maongmayan. Tinatalakay sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo Hataw! Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong program host. Alo, magandang umaga Pilipinas, Maaksyong Umaga Pangasinan. Sa inyo na naman po mga kaibigan, isa naman pong ulatanghal ng DWCM Aksyon Radyo Hataw. Narito ho ang inyong paboritong programa sa radyo bago mananghalian. At kasama na naman ho ninyo mga kaibigan, wadya na laman sa tuwatan patabadag yung kaaraw, aksyon ahikam desena pasyon, the official high blood of Aksyon Radyo Pangasinan. We are back. Kamusta mga kaaksyon? Kamusta ho mga kaibigan? Babalik na naman ho tayo dito mga kaibigan ha? Dahil alam nyo naman ha? Ngayon po ay araw ho ng... anong araw ngayon ha? Araw ngayon ng Martes pala no? January 25 ay mantakin mo yan Aksyon Conrad ha? Patapos na ha? Patapos na ang buwan ng Enero ha? At namay buwan na ho ng Pebrero. Tapos namay March na, ayan, April na. Tapos January na naman next year ha? Ay, nako. Alam nyo mga ka-aksyon, ha? Pagkarami-rami nating problema ho ngayon, ha? Enero pa lang pala, ha? I was just reminded, January pa lang pala, Aksyon Conrad. Ay, nako. Anyway, kahit na ganyan po mga kaibigan, kahit ganyan ho ang ating pinagdaraanan ngayon mga ka-aksyon, at least po tayo mga ka-aksyon ay magkakasama ho ngayon at nakikinig pa rin, patuloy na lumalaban, patuloy ho nag-i-struggle sa mga araw-araw ho na makabuhay. Ayan po mga ka-aksyon, Aksyon Radyo Hataw po yan. Ay, kamusta ho yung mga PLDT subscriber ho riyan? Medyo yung mga nasa Norte Aksyon Conrad ha, grabe reklamo ngayon sa PLDT ha. Dahil mukhang bumagal na naman ha. Mukhang nagkaroon ng fiber cut daw ha. Bumagal etong internet speed dito sa kanilang mga area ha. On-off ang kanilang mga connection ha. Ayon po sa ating nakuhang patiuna mga kaibigan ha. May tinatanong ko nga kung gaano ba katotoo na itong PLDT nagkaroon na naman ho ng fiber cut sa Norte ha. Naputulan na naman sila ng fiber cable dyan, fiber optic dyan sa Norte ha. Dahil po sa activity na naman ng isang telco ha. Ibig sabihin mga kaibigan, mga ka-aksyon yung mga gumagamit ng PLDT ngayon laki-laki ng problema ho ngayon ha. Dahil nga po rito sa nangyari ho na ito,
Ay nako, di ba antayin ho natin mga ka-action ako na maging official statement ho ng PLDT. May kinalaman ho rito sa bagay ho na ito. O samantala naman mga ka-action, marami tayong pag-uusapan ho rito mga kaibigan ha. Alam niyo ho ba mga kaibigan na kagabi, nagsalita na naman tong si Pidots ha. Ito si President Duterte ha, inuman session na naman Action Conrad ha. Kung ano-ano naman ang naging topic ho rito mamaya tatalakayin ho natin yan ha. Ito, si Madam Leilani, pati raw Globe, sabi ng kapatid niya, nagpapaload pero hindi makarating. Wala, mukhang alanganin din ng Globe ngayon na Madam Leilani. Kaya sinasabi ko sa inyo, mas mainam kung hindi lang iisa yung linya na meron kayo. No? Kung dapat meron din kayo ibang SIM para sa ibang mga network. Yan yung pinakamahalaga ho riyan. Alam mo nung bata-bata tayo, Action Conrad, di ba? It's a sign of luxury, di ba? Yung may dalaw-dalawang cellphone mo, tatlo-tatlong cellphone mo, wow, yayamanin, di ba? Ngayon, necessity na yan eh. Kailangan na ho yan. Especially if you are working in a government in a communications position, tulad sa atin sa media, no? Communications work to, no? So, kailangan talaga available ka at all times. So ako meron akong dito, meron akong Smart, meron akong Globe. Yung Globe ko is GoMo, Meron din akong ibang network pa rito, di ba? Hindi po yan, hindi po yan pang work, hindi yan pang bebe, hindi ganun, Hindi po, no? Lahat po yan, pang professional, pang personal po yan lahat, ano? Yun lang yung magkakaiba lang ho yung network na ginagamit ko. Dahil kung minsan nga, may mga area na pinupuntahan tayo na kung minsan, pumapalpak, di ba? Walang signal yung isa, pero yung isa meron. That's needed for communication. So kayo mga kaibigan, if you have some cash to spare, no? Hindi naman kailangan smartphone ang bilhin po ninyo mga kaibigan, mga ka-action, no? Hindi kailangan yung phone niyo yung latest. So tingnan sa akin, medyo luma na yung phone ko, di ba? Yung A50. Yung ito lang yung bago, itong Xiaomi ko lang, no? Basta makapag-communicate ho kayo, mainam na ho yun mga kaibigan, no? Samantala naman, tuloy-tuloy ho tayo mga kaibigan sa ating mga balitaan. Uy, nako, nakalulungkot naman ha. Ito siguro naabutan ni Madam Leilani ito nung siya ay nagpunta dyan sa may USA, no? Itong si DFA Secretary Romulo, ha? Si dating DFA Secretary Roberto Bobby Romulo, ha? Ito po mga kaibigan ha, ay namahinga na ho si dating Ambassador at Department of Foreign Affairs Secretary Roberto Bobby Romulo. Itong linggo lamang pala, January 23, sa edad na 83 anyos. Ito ay kinumpirma mismo ng kanyang pamangkin na si Department of Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat. Si dating DFA Secretary Romulo ay anak ng namayapang statesman ng United Nations General Assembly na si President Carlos P. Romulo. 1989 nang pumasok ito sa gobyerno, makaraang talagang ambassador sa Belgium, Luxembourg at Commission of the European Communities. Naging DFA Secretary naman siya nung panahon ni dating Pangulong Fidel V. Ramos at naging chairman siya ng iba't ibang organisasyon kabilang ng AIG Philippines Insurance, PetNet Incorporated, Medlink Network Incorporated at ang Nationwide Development Corporation o NADECOR. Ayan po, nakakalungkot, ano? He was one of the best, sabi nga ho nitong mga kaibigan natin na may kinalaman po riyan, ha? He was one of the best ambassadors ho na meron sa Pilipinas, and ayan, no? Namahinga na rin ho sila at the age of 83. Pero in fairness, 83 Action Conrad, ha? 83 anyos, ha? Ikaw, Action Conrad, honest na usapan lang, tingin mo aabot ka ng 83? Oo. Hindi mo rin masabi, no? Oo. Yung iba kasi confident sila na maaabot nila. Ako sigurado ako di ko na maaabot yan. Oo. 83. Masyado ng kanyan, ha? Masyado ng mahaba. Alam niyo ba sa Bible ang sabi, ang tao, ang buhay lang ng tao is 70 to 80 years old. Oo. Long life sa parents mo, di ba? Diba? 70 to 80 sa Bible nga sabi, doon sa aklat ng mga awit, di ba? 70 to 80 lang talaga ang average na lifespan ng tao. Hindi kapag naabot mo yan, di ba? Kon ka na, di ba? Maximum ka na, di ba? Bonus na lang yung dagdag, di ba? Pero yan nakakalungkot naman, ano? At nawalan na naman ho ng isang brilyanteng kaisipan ang Pilipinas sa katauhan po nitong si DFA Secretary Bobby Romulo. Samantala naman, usapang COVID na naman. Ako, alam ko yung nakakalungkot, nakakasawa itong COVID. Pero kailangan pa rin pag-usapan ho natin dahil nabuhay pa rin tayo sa krisis na ito, no? Ito sinalungat po ng DOH ang ulat ng Octa Research Fellow na hindi madedevelop ang mas malalang COVID strain dahil sa highly transmissible na Omicron variant. Ito yung may kinalaman doon sa may B2 sub-variant. May Omicron variant tapos may Omicron sub-variant. Kumbaga ito yung mutated form
nung Omicron variant na sinasabi ho natin. Ito ayon kay Health Undersecretary at Spokesperson na Maria Rosario Berhere, walang sino man daw ang dapat magbigay ng ganitong pahayag dahil marami pa rin daw ang mayroong COVID. Pero hanggang ngayon sa isang panayam, sinabi naman ng miyembro ng OCTA na 5 COVID strain na ang kumakalat sa buong mundo at hindi na umano lalala pa dahil dito sa tinatawag na Omicron variant. Pero ang sinasabi ng mga biologists, dagdag pa nitong miyembro ng OCTA, itong mga molecular biologists na itong Omicron is ibang-iba doon sa 4 na mga iba pa na hindi nila ma-imagine na merong 6 key o yung 6th mutation na tinatawag, na magiging iba doon sa 5 nagdaan po na mga variants na meron ho, di ba? Pero ito mga kaibigan, here's the sad part among the virus, ito yung cycle ho nila, the virus will always mutate. Kaya nga di ba noon, yung mga virus na kinakatakutan noon, di ba? Yung mga bacteria na kinakatakutan noon, di ba? Is nagamot naman na ng siyensya, pero why are they making a resurgence? Bakit sila bumabalik ulit? Di ba? Bakit yung dati, di ba? Yung polio, ayan. Yung tuberculosis, ayan, di ba? Di ba dapat na-eradicate na ho natin yung mga yan? Yes, supposedly. Pero ang problema kasi, ito yung cycle ng mga ganitong uri ng microorganisms, They adapt. Sa scientific terms, ang ginagamit niya, they evolve. Pero let's use adapt, Ito mga to, they adapt. Nagiging tawag doon, nagiging immune sila doon sa mga gamot na ibinibigay ho natin. Kaya nga, kapya mga antibiotics mga kaibigan, merong prescription po yan. Yung mga antiviral drugs na yan, merong prescription yan mga yan. Hindi yan over the counter. Kasi magkamali ka lang ng dosage dyan, masobrahan ka man o makulangan ng dosage mga kaaksyon, yan pong microorganism, either bacteria or virus po na yan, magiging tolerant po siya. Magkakaroon siya ng immunity. Ano mangyayari? Kapag nag-mutate yung virus ho na yan, kapag nagkaroon ng pagbabago ng property yung virus ho na yan, ayan na, yung anak niyan, dala-dala na ho niya mga kaibigan, yung bagong property na yan, na immune ho sila o tolerant po sila doon sa mga gamot ho na yon. Ganito rin sa may Omicron variant na sinasabi ho natin dito mga ka-aksyon. So mahaba-habang panahon pa ho ulit ang aantayin, most likely, according to the World Health Organization, bago mo magtaas ng kaso. Pero as for the variants of interest and variants of concern, hindi tayo sigurado at hindi natin masabi na wala nang highly infectious variants na darating. Pero diyan nagkakaroon ng conflict ho ngayon. Diyan ngayon nagkakaroon ng away sa pagitan ng mga ilang health experts po mga kaibigan. Bakit? Yung iba kasi sinasabi nila Omicron is already the end game. Ibig sabihin, itong Omicron, pag itong Omicron na ito ay natapos na, itong pananalasa ng Omicron na ito, then most likely, magiging endemic na itong COVID-19. Yung iba naman mga siyentipiko, sinasabi nila, hindi pa Omicron, meron pang isa pang variant na mas malaki kaysa rito. Yun ang aantayin natin, yun ang abangan natin. So hanggang ngayon, hindi pa rin po makapag-agree. Ito mga molecular scientists na ito, mga molecular biologists na ito, may kinalaman po dyan sa bagay ho na yan mga ka-aksyon. Kaya ang atin lang, habang wala pang definite na conclusion, pinagkaisang conclusion, itong mga molecular biologists na ito, sumunod tayo sa mga pangunahing atas, sumunod tayo sa mga health and safety protocols na ibinibigay ho sa atin ng mga otoridad may kinalaman po dyan sa bagay ho na yan. Di ba? Kapag di nyo kasi gagawin yan mga ka-aksyon at kayo ho'y bara-bara, akala ninyo lasa tong Omicron baka mamaya meron pa pala, di ba? Na bago, mas infectious, mas nakakabatay po na variant mga kaibigan, di ba? Di yari ho tayong lahat dito mga ka-aksyon. Samantala naman po, karagdagan pa ho natin mga balita ho mga kaibigan. Nako, naglabas ho ng Supreme Court o Korte Suprema ng isa pang temporary restraining order laban sa COMELEC ukol sa pagkakaligwak ng rehistrasyon ng ilang mga party list organization. Ito nga ho mga kaibigan, matapos nga ho itong COMELEC po ay kaliwat kanan po na magtanggal-tanggal ho na itong mga nag-a-apply po na mga party list ho mga kaibigan. Ito, dahil sa TRO o nasabing TRO ay nilagdaan ni Deputy Clerk of Court Ana Ligombio sa basbas ni Chief Justice Alexander Hesmundo
dahil sa TRO nabigyan ng 10 araw ng walang ekstensyon ng COMELEC para makapagbigay komento sa kasong isinampa ng One Pinagkaisang Ordinaryong Mamamayan para Yumabong o yung One Pinoy. Enero at rest nang humirit ang grupo ng TRO sa Korte Suprema na nagkwestiyon sa pagkakabasura ng kanilang petisyon para sa kanilang rehistrasyon noong October 12, 2021. Nagsumite rin daw ang grupo ng motion for reconsideration noong December 13 pero hindi raw ito pinagbigyan ng COMELEC. Ang mga party list na makakuha ng TRO bago ang pag-implementa ng balota ay makakasama sa 178 na partidong lalabas sa naturang balota. Mautak din tong party list na ito, actually, itong One Pinoy. Etong mga to ay kwan talaga, paano ba to? Discarding malapit na siya kontra, ha? Akalain mo, if ever lang, no, na hindi ka makasama doon sa iyong rehistro, hindi ka makasama doon sa final list ng COMELEC talaga, pero nandun yung pangalan mo sa balota. O, di ba? Yung malaking tama yun, mas malaking mo boto, di ba, Action Conrad? Pero eto ngayon ang problema rito, ha? Bakit po ba itong One Pinoy, mga kaibigan, tinanggal ho nitong COMELEC doon po sa may listahan nitong mga party list po, mga ka-aksyon na eligible para tumakbo para po sa halalan sa taong ito? Dahil ito po raw, mga kaibigan, merong konting violation. Hindi ko na muna babanggitin kung anong uri ng violation po yan, mga kaibigan. Pero ito mga to, meron pong violation. No? May kakulangan po, may deficiency po doon sa kanilang mga ipinail ho ng mga paraan. Kaya ang nangyari ho rito, ang COMELEC ngayon, mga kaibigan, kung na lang yan. Pag may kulang, reject. Ganun po yan, mga ka-aksyon, di ba? Pag may kulang, laglag. Pag may kulang, di mo na isasama yan doon sa may shortlist, sa may waitlist ho netong mga party list po na ito, mga ka-aksyon. Kaya yan po mangyayari, mga kaibigan. Antayin ho natin kung ano magiging desisyon dito ng court sa Supreme Court, ng COMELEC tungkol sa magiging pahayag. Dapat required sila magbigay ng pahayag dito po sa Supreme Court kung bakit nila tinanggal itong One Pinoy na party list po na ito, mga ka-aksyon. I remember nung nakarang election may One Pinoy din na nanalo, di ba? Pero bakit ngayon tinanggal sila? Yun ang question mark ko rito. Aantayin ho natin ang dahilan ng COMELEC, may kinalaman po riyan. Teka lang, ang oras natin, alas 10:35 na ho ng umaga, mga kaibigan. Babalik po sa radyo, makalipas lang pa. Diyan lamang ho kayo.
Yung aking ayaw nawala na. Kaya simula ngayon magbanyawa na kayo, magaling po, makakapagpalakas ng katawan. Salamat sa mga gumawa sa Panyawa Kamsul kasi marami kayo natulungan sa katulad naming mahirap. Lalo na yung presyo nyo yung hindi masyadong mahal. Ako si Alan An, taga Dasul, Pangasinan. Basta said marketing. Tatak magaling. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride! All you need is pride! Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Kamatayan. Yan ang parusang ipinapataw ng ibang bansa sa mga nahuhuli nilang drug couriers o mga taong nagdadala ng droga palabas at papasok ng kanilang bansa. Mula 2006 hanggang 2009, 205 Pilipino ang nakulong sa China at 75 doon ang nahatulan na ng bitay. Mag-isip ka, huwag maging biktima, huwag maging drug courier. Hatid sa inyo ng PIA at ng himpilang ito. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita nyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Star Wax, Wax. Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayaso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, nag-champion, super power na. Mura siya! Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na! Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Hindi mahalaga kung ilang beses tayong sinubok ng tadhana. Bawat yugto ng pandemyang pinagdaanan natin, hatid nito'y hirap sa bawat isa sa atin. Patuloy tayong lumaban. Patuloy natin alagaan ang ating kalusugan. Patuloy tayong sumunod sa mga alituntunin upang mulit sumaya at sumigla ang syudad natin Dagupan. Ang inyong lingkod, Belen Fernandez ng Dagupan, kaisa sa inyong paglaban kasama si Vice Mayor BK Kua at ang Team Belen. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise, pero nang hihina. Magti-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saydanom at Bilay. Ang gapulay mas ondakop ni od kiwala na sariling koneksyon na danom at abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City. Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall. Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay. Paymaya, GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Saydanom at Bilay. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District. Saydanom at Bilay.
Panahon na naman ng Kapaskuhan. Taglamig na naman. Tagsakit ng katawan. Kaya naman dapat tag-Sed Panyawan Liniment Oil. Sed Panyawan Liniment Oil. Sakit ng kalamnan. Sakit ng kasukasuan. Lamig sa katawan. Imasahe ang Sed Panyawan Liniment Oil. Sakit ng ulo. Pati nakagat ng insekto. Ihaplos ang Sed Panyawan Liniment Oil. Damang-dama ang init nito. Mabango. Garantisado. Sed Panyawan Liniment Oil. Gawa ng Sed Marketing. Basta Sed Marketing, tatak magaling. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunang Aksyon Radyo Hataw! Aksyon Radyo Hataw! Nagbabalik mga ka-aksyon! Sama niyo pa rin, Aksyon Ray Candela Pasyon sa ating Master Control Darian ho, Aksyon Conrad Alvarez pa rin. Medyo mabagal ang internet din natin ngayon, Aksyon Conrad, no? Mabagal. Dahil kaya doon sa may nangyari sa PLDT. Diba? Ewan kung kumukuha ang USA TV doon sa PLDT. Olante. Ay, nako. Sige kung may nakikinig po sa USA TV, pakisuyo po, Paki-check ko ito. Kasi hindi na tayo makapaghatid ng tamang balita sa mga ka-aksyon natin kapag ganito, diba? Pakiusap lamang po, Ay, nako, bago tayo magpatuloy, eto po, mga kaibigan, yung mga nag-aabang doon sa 5 hanggang 11 anyos ho, na magpapabakuna ho ng COVID, kasado na ho sa February 4, sisimulan na ho ng pamahalaan ang pagturok ng COVID-19 vaccine sa mga kabataan edad 5 hanggang 11. Pagdating ng February 4, 2022, that will be Friday, yan ang binanggit ni ni National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. kay President Duterte kagabi sa inuman session ho nila. Sinabi pa ni Galvez na magpapalabas daw ang gobyerno ng memorandum guidance ngayong linggong ito at merong unang mga town hall meetings mula January 24 hanggang January 28 para umano sa rollout ng pediatric vaccination sa ilalim ng 5 to 11 years old na age bracket. Anong ituturok sa mga to? Ayan. Anong bakon ang ituturok sa mga to? Eto ang ituturok daw sa mga ito ay yung formulated na low-dosing Pfizer na kabaksin. Pfizer din. Pero nabawasan ng konti yung concentration niya. Parang kanyan. Alam mo, parang kanyan juice, di ba? Yung sachet ng juice, di ba? Ikaw ilang kanyan lagay mo sa isang inumin mo? Isang sachet, di ba? Oo. Ito, para sa mga bata, kumbaga, parang kalahating sachet. Ganun ang gagawin nila. Para hindi masyadong malakas itong epekto ng bakuna na ito. Pero it will be effective. Ayan. Anya pa, ang pediatric vaccination ay para sa age bracket na ito ay roll out daw sa dalawang bahagi. Ang unang phase o phase 1, ang pilot run, ay sasagawa sa isang hospital-based at isang local government unit-based vaccination site kada lungsod sa loob po ng NCR yan. At pagkatapos ng isang linggo ay palalawigin yan sa nalalabing inoculation site sa Kalakang, Maynila at iba pang rehiyon para naman sa phase 2. O, ayan ho, mga ka-aksyon Pagkatapos naman nito, bubukas naman daw ang mga hospital at non-hospital vaccination site at kanila umanong i-expand pa itong mga vaccination areas na ito para gumana ho sa ibang mga rehiyon pagkatapos ng isang linggo. O yan po mga ka-aksyon. Congratulations, At itong mga kabataan natin, itong mga chikiting ho natin, pwede na hong bakunahan kontra COVID-19, Pero ulitin ho natin, para sa mga magulang, mga nanay, mga tatay, huwag ho kayong matatakot. Ang pinakamainam lang ho talaga dyan is ipatingin nyo ho muna sa doktor. Kung pwede ho yung chikiting ho ninyo kontra po sa bakuna. Kung may allergy ang anak ho ninyo, paalam ho ninyo agad mga ka-aksyon, ipaalam nyo sa kanila kung kung may allergic reactions po etong mga bata, kung saan sila allergic, kailangan ipaalam ho ninyo yan mga ka-aksyon upang sa gayon ho, ay wala hong problema pagdating na ho sa bakunahan. So kapag dumating na tayo sa punto ho na yon, o at least, di ba, may prescribe silang gamot para doon sa allergy attack ng anak ho ninyo kung sakasakaling nga ho na ito yung bakunahan ho kontra COVID-19. Okay, at sa ating pagpapatuloy ho mga kaibigan ng ating mga balita ho ngayon o yan February 4 sa may Metro Manila. Ayan so starting February 4, magtuturok na ho sila ng 5 years old to 11 years old.
At mamaya-maya naman po, after a few weeks, i-roll out na ho yan sa iba pa hong mga region. Tanong ho natin mga kaibigan, anong magiging kalagayan ho ng Pangasinan? Para po sa susunod ho na mga linggo, naka-alert level 3 pa ho ba tayo? O iba ba tayo sa alert level 2? Ayan ang tinitingnan pa ho ngayon mga kaibigan ng Interagency Task Force o ng IATF. Pero, malaking pero, tingnan ho natin ang magiging resulta. Kasi depende po yan doon sa may threshold tapos sa average daily attack rate. Kung lumampas sa may threshold, etong mga statistics, itong mga number ho ng lalawigan or ng Dagupan City, either of the two, maaari hong iakyat yan sa alert level 4 po mga ka-aksyon. So si Action Conrad, ikaw, ready ka na ba sa alert level 4, Action Conrad? Handa ka na ba? Ayan, nararatan. Yan ang gusto ko sa'yo ha? Oo, laging handa dapat, di ba? Speaking of laging handa, namimiss mo na si Secretary Rocky, si Yusek Rocky, Oo, miss mo na. Di dumadaan dito, ha? Sige, batiin daw natin si Ban Sernan Bauson ng Lingayen. Sige, Action Umaga, greet nyo po si Ban Sernan Bauson ng Lingayen at greet nyo kami rito sa DepEd Division Office Lingayen. Ayan, from Sir Pitts. Okay, Action Umaga, Sir Pitts, Yan po sa may Lingayen. Yung mga ka-action ho natin dyan, sana okay po kayo riyan mga ka-action. Okay, ito naman. Sa karagdagan pa ho natin mga ka-action ng mga balita ngayong araw. Tinututukan na ang Dagupan City, Action Conrad, Malay mo, mag-alert level 4 tayo rito, di ba? Pero wag naman sana. Pero kung yun lang yung paraan para mapababa ng lubusan itong kaso ng dengue sa atin, dengue ng COVID-19 sa atin, di let's do what must be done, sabi nga itong mga otoridad, Anyway, mga ka-aksyon, para naman po sa ating mga balitaan ngayon, mga kaibigan, karagdagan po ho nating balita. At eto, nanawagan po ang Provincial Board sa Sangguniang Panlalawigan na itigil na ho ng PNP ang pag-post online sa mga mugshot ng sino mga akusado na may kinakaharap na mga kaso. Yan ang ginawa ni Board Member Bon Mark Mendoza na pahayag. Kasunod na rin ang kaso ni Lolo Narding Floro, ang 84 anyos na inaresto dahil sa umano'y pagnanakaw ng mangga sa bayan po ng Asinggan. Sa isinagawang regular session ng Sangguniang Panlalawigan, sinabi ni Mendoza na meron pa rin daw kasing presumption of innocence hanggang sa mapatunayang guilty ang naturang akusado. Anya ay nalalagay din sa alanganin ng akusado at meron pa rin anyang karapatan ng akusado kung kaya't sinusulong nito ang pagsagawa ng resolusyon na nananawagan sa PNP na itigil na raw ang pag-post ng mugshot ng mga akusado. Alam nyo, practice na ho ng pulis yan, di ba? Especially kapag big time yung nahuli, kapag may warrant of arrest talaga yung nahuli, di ba? Magkakaroon ho ng ganyan. Kumbaga, part of the procedure ho yan mga ka-aksyon, Pero kung ang magiging basehan naman ni Board Member Bon Mark Mendoza ay may kinalaman doon, I'm sorry, I will have to disagree with that. Ayan, pwede naman disagree, di ba? Oo. So, I have nothing against Board Member Bon Mark Mendoza, pero I think kahit tanggalin mo yung mugshot na yan, the fact na nabalitaan mo na itong isang tao ay naaresto dahil sa ganun, mawawala pa rin yung para sa iba yung presumption of innocence, di ba? Although I understand you, tama naman po yun, marami kasi yung nagpe-presume agad, nag-a-assume agad na ganito nangyari. Hinahatulan na agad guilty, di ba? Sa Supreme Court of Facebook, di ba? O Supreme Court of Twitter, di ba? Hinahatulan mo na agad ng guilty yung tao, Kung guilty o not guilty yung isang tao, Wala pang ginagawa, di ba? So, I understand you, Board Member Bon Mark, Pero I think, ako lang personally, kahit tanggalin mo yung mugshot, wala mangyayari ho riyan. Hindi makakuha yan, As long as the news is there na naibalita na itong tao na ito na-aresto dahil sa di umano, sa alleged, sa pagbibintang sa kanya ng ganitong kaso, ganyang kaso, either maliit man yan o malaki, yung mga tao kasi nagiging judgmental ho masyado. Sabi nga ng mga kaibigan ko, welcome sa mapanghusgang lipunan ng social media, di ba, Action Conrad? Oo, na kung saan kahit hindi ka kilala, huhusgahan ka, di ba? Oo, hindi na lang kung sino ka. Ang alam nila, pangalan mo lang sa Facebook. Huhusgahan ka na agad, di ba? Maraming ganyan sa Facebook, daming ganyan social media, di ba? Oo, so I think Sir Bon Mark, maganda yan, noble yung objective mo, pero yun lang, nakakalukod lang. I think it will not suffice
Ang kailangan talaga, overhaul nitong social media talagang kailangan natin dito ha. Hanggat may mga tao na nagtatago sa mga fake names, sa mga fake profile picture, hindi ko mawawala yung ganilang culture ho sa atin mga ka-aksyon, no? Nakakalungkot lang naman po, ganyan na nangyayari, ano? Pero sana ho, no? Sana ay, sana po ay matupad yung kanilang hinihiling may kinalaman po rito, ano? So, nakakalungkot, ganyan talaga, ha? Oy, nako, 10:54 na pala ng umaga. Sige, counting viewers natin ngayon, Action Conrad, dahil mabagal internet natin. Nakakalungkot naman itong buhay na to. Magandang umaga kay Madam Rose Montemayor Pasyon. Hello! Yan, gandang umaga po sa inyo, Madam Rose. Kapiliduan ko, barat ako kanayon, ha? Ano bang tagasan ba yung origin ng passion mo, Madam Rose, ha? Subukan nga natin maimbestigahan. Malay mo, ikaw na pala yung nawawala kong lola. Yan. Malay mo, di ba? Kung ikaw na yung nawawala kong lola, di wala tayong problema riyan, di ba? Ay, nako. Okay, sige, ito magpataner ti election kontrad. Tani, otan election GC Perez, ha? Otan na, manalagar lang, di ba? So let's say goodbye. Mag-bye-bye na ho tayo, no? Maraming salamat po mga kaibigan sa inyong pakikinig, pagtutok po sa ating programa Action Radio Hataw. Nakasama mo niyo sa kulang-kulang 1 oras po na balitaan sa ituwatan po na balaging karo, Action Ahikam na sa Napasyon. At sa ating master control na riyan ho, Action Conrad Alvarez. Medyo bumabagal yung ating internet, no? So USA TV, PLDT, please fix our internet connection so that problems may no longer arise, ha? Ito si Action Conrad, di na makapaglaro ng Dota 2, ha? Di na makapag-Counter-Strike si Action Conrad dito sa opisina, ha? Gusto niya mag-Mobile Legends, kaso mabagal din, ha? Maraming salamat po sa inyo lahat, mga kaibigan. At yung mga nakikinig pala sa atin dyan po sa may San Carlos City. Hello! At sa may Barangay Bugawan yan, mga ka-action natin sa may Barangay Bugawan, ha? Gumagawa ng taho ngayon. Nako, ingat-ingat po kayo riyan, ha? Salamat sa inyong masarap na tahong binibigay lagi kada umaga dito sa Dagupan. Mga umaga rin po sa mga, teka lang, mga listener ho natin, ha? Diyan po sa may, Bayambang, Cadre Site. Mga umaga po sa inyo, ha? Diyan din naman po sa may bayan ho ng Mangaldan. Hello. Gandang umaga po sa inyo. Sana yung ox po tayong lahat. Mamaya pala mga ka-action, bago tayo tuluyang magpaalam, abangan ho ninyo mamayang alas 4 hanggang alas 6:30 ho ng gabi, ha? Mamaya ho yan, starting mamaya po mga ka-action, January 25, ha? Bakit ikaw? Ayan, bakit ikaw, Action Conrad? Yan po yung presidential job interview ho ng DZRH. Lahat po yung mga abangan ho ninyo, mamaya ho ang magiging main guest, gigisain, ika nga, sa radyo, sa TV, sa social media, etong si BBM. Ayan, si Bongbong Marcos. Abangan ho ninyo. Mamaya po yan, alas 4 ng hapon hanggang alas 6:30 ho ng gabi. That will be aired live sa DZRH TV, The Manila Times, radyo natin, Action Radio. Dito po sa Action Radio Pangasinan, meron tayo 1167 kHz. Sa Facebook po natin, mga ka-action. Ayan, i-air po natin yan, mga kaibigan. Ha? Love Radio, Yes FM, at Easy Rock. Lahat po yan, mga kaibigan, under the Manila Broadcasting Company. Abangan ho ninyo. Alas 4 ng hapon mamaya hanggang alas 6:30 ng hapon, ang unang guest, si Bongbong Marcos, sa programang Bakit Ikaw? DZRH Job Interview. Susunod na ho ang Pangasinan Bilis Kilos. Kasama ho ang dalawang alamat, Action Jesse Perez and Action Ri Fernandez Hortaleza. Kasama ang kanilang guest. May guest yata, no? Si Cap Richie ba? Ayan, with Cap Richie Avalos. Kasama ho nila. Dito lang yan sa Action Radio Pangasinan 1161 kHz. Una sa aksyon, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino! Feel the cool sea breeze of Pangasinan. Relax, enjoy, and have fun at Amansinaya Beach Resort, your great escape as we go through this pandemic. Experience the sun, sand, sea in Pangasinan.
We offer our guests a Coastal Village vibe with beachfront cottages and other complimentary activities. Come and visit Amansinaya Beach Resort, located in Nibalu West, Nibalu Vidal, San Fabian, Pangasinan. For any inquiries or reservations, message us on our Facebook account, Amansinaya Beach Resort, or you can call or text 0917-508-0090 or 0917-508-0162. Amansinaya Beach Resort. Heto na ang panahon ng taong bayan. Mga taong lumipas na di ko na mabilang sa aking kamay. Sa wakas ay matutuldukan at mawawakasan. Bangungot sa Pilipinas, sisikat din ang haring araw. Paulit-ulit magbulag-bulagan, lagi na lang nagbibingi-bingihan. Parang wala na lang patutunguhan. Kami naman sana ang pakinggan. Isko ang boses ko, pinagkait na bagay sa ating mga Pilipino. Isko na isko, mabilis pa ang aksyon at kilos sa alas 4. Ikaw at ako, sama-sama tayong lahat sa pagbabago. Isko, boses ko, tayo ang boses ng Pilipino. 100 milyong katao, halika't sama-sama tayo sa biyahe tungo pagbabago. Si Isko ang boses ko. Korupsyon, paghihiram, madumi politika, kapatid, panahon na ikaw ay gumising na. Hindi na ako sinungaling, nililang ka lang nila. Sa kanya umasa ka, sumandal ka sa kanya. Pilipinas, ito na ang ating pagkakataon. Sabay-sabay tayo na